Good morning mga kabisyo, mga kigol. May buntag yan ninyo. Ilang alin, GM? Anong Siyempre ngayon, susubukan na naman natin ano na yung last, GM? pumasok sa City Hall. Kasi pag dalawa na. Ang gagawin ni Totoy Bato, tayo po ay kukuha ng medical certificate. Kasi kailangan talaga yung medical certificate para sa atin. Para pag tayo ay hihingi ata ng travel pass. Yung butterfly punch So susubukan lang natin ngayon kung gaano ba kabilis ang pagkuha ng medical certificate. Alright, so kasama ko ngayon si Sir Alex. Yan. Hello. Dito tayo ngayon sa city ng Bacoor, City Hall ng Bacoor. City Hall. Papasok na po kami sa loob. Tingnan po namin kung gaano po ba kabilis. Ayan. At kami po ay nagkamali. Sa likod daw eh. Sa likod. So ganito. Medyo hindi siya nakakatakot kasi konti ang mga tao pa. Baka mamaya. Yan po natin yun. Ang sabi? Nandito na tayo sa tapat mismo ng City Health. Ayan. City Health ng Bacoor. Kaya lang, iba yung nakikita natin dito ngayon. Gusto niyo makita. Ito yun. Ayan. Medical certificate. Ngayon. Ayan. Wala. Palpak tayo. So, salamat sa guard natin dito na napakababait. Isa lang. So, ito na lang. Boss, salamat ha. May numbering pala. Ay, may numbering. Bali, bukas Isa lang. Hindi bukas eh. Singit mo na lang kung wala pa mo. Ito no? Isa lang kasi walang natira sa akin. Pero pag front tayo na sa direction na daw. Pagka hindi na pipila. Kailangan talaga yung ano. Pero yung Ayan, mga kabisyo, narinig po natin yan. Kami po ipapabalikin na lang. Yan. So, isa lang binigay kasi wala na daw form. Kulang ka ata ng papel eh. So, kami po ibabalik na lang po bukas para maasikaso. The next day. Good morning. Yan, ito yung pangalawang araw namin kasi kahapon pinabalik kami. Wala daw. So, umambon. Ayan. Halatang halata talaga. Nasa bahay lagi kasi tingnan mo. Hingak-hingak. Uy. Doon na. So, tingnan natin yung pila. Sobrang haba. Wala ako ng form dito, Bay. Oo. Habang-haba ng pila. Ayan. Pasok tayo sa loob. Nangyayari ngayon, nakakagulo. Oo. Ano mo? Pakikumpleto lang po para hindi yung matagal. Simple lang naman eh. Sumunod lang po tayo. Kakagulo na. Lahat naman po pwede naman yan eh. Yan. Lahat naman pwede. Kaya huwag lang tayong maging sumunod lang tayo. Diba? Tingnan mo, nagalit tuloy sila. Diba, Posing? Dapat GB-GB lang. Okay. So, ayun. Buti na lang mahaba yung pasensya ito si Sir eh. Season. Ayan, ayan na. At dito na tayo. Dito na nagtatapos ang ating pagkuha ng medical certificate. Siyempre, marami pong salamat sa lagi po ninyong
pag-aabang sa aking mga vlogs dito sa Love Radio page at sa page ko. At muli, huwag niyo pong kalimutan i-like aking fan page sa Facebook, Instagram, Totoy Bato 907, ayan, sa Twitter, sa TikTok, ayan, at saka sa aking sa YouTube sa YouTube. At syempre, yung programa ko po, programa namin ni Diego Bandido, Tanghenyo, and yours truly, DJ Totoy Bato. Lucy, yun ako ni mong kigol. Always your number one. SM radio station. Love radio.